Okay mga friends, so welcome sa isa na naman pong episode ng ating Sementeryo serye dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel. Ngayon mga friends, nandito po tayo sa bayan ng Asingan at dito nga po mga friends sa kinatatayuan natin ay naririto po yung masasabi nating lumang sementeryo nila. At kung ano po yung pinaka-proof, ayan, yung cemetery chapel na talagang dire-diretso lamang po dito. Parang ano to, parang tinitirhan na nila. Parang tinitiran. Anyway, ayan, dito pa lang sa mismong dito sa mga gilid-gilid. Ayan, tinitingnan na lang din po natin mga friend kung sakali meron pa tayo makikita dito na mga lumang, alam mo yon, lumang mga puntod. So, silipin natin itong cemetery chapel nila mga friend. Yan o, konkreto na siya sa harapan and most likely talagang yung mga brick walls nito o yung mga ladrillo niya talagang pinalitadahan na. And sabi nila mga friend doon sa tag dito sa history na nabasa natin, pinaniniwalaan at marami pong naniniwala ng mga tiga rito na ito daw pong cemetery chapel dito ay meron daw pong underground. You heard that right, underground daw, tunnel daw yung mga friend, pero I don't think meron makapagtuturo sa atin. So ayan, talagang kinongkreto na siya, pero katulad na sabi ko, nagtatago sa konkretong ito yung mga bricks. Yan o, diba? Talagang lalabas at lalabas pa rin talaga eh. Yan, kinongkreto na, no? Pero pagpasok natin dito mga friend, dito talaga tayo babatiin itong mga original na mga materyales. Katulad nito. Yan, no? Yung mga bricks niya, di ba? '89. Mga dinonate. Nag-iinom. Tapos dito lang tinatambak yung ibang mga yero. May mga ano dito. Just imagine mga friend, yung ibang mga pinuntahan natin before. For example, yung dun sa Dagupan City, kung yung matatandaan, ganito rin yung itsura niyan eh. Talagang alam mo yung paikot eh. Ganon din dun sa Lingayen, yung huling pinuntahan natin. Yun nga lang, tulad ng mga pinupuntahan natin ganito mga friend. Kakalungkot dahil yan o, binubutas. Kaya talagang pati yung mga disenyong yan, no, yung mga detail na yan, wala. Tapos may mga dumi. Parang mga kambing tong mga to. Sensya na medyo madilim. Kumukulimlim na rin kasi ngayon mga friend dahil paulan na eh. Pero nandirito pa rin yung talagang, alam mo yun, yung mga original na struktura ng mga bintana ng mga panahon ng mga Kastila. Ganito as in very present yung ganitong design talaga ng mga bintana sa mga train station, lighthouses, basta yung mga panahon pa ng Kastila itinayo. At ganun din sa ibang mga bahay na naabutan yung Spanish colonial period. Talagang ganito.
At ang sabi sa atin ng mga kaibigan nating arkitekto, ganitong klase mga disenyo, talagang pasadya para daw pag pumasok ang hangin, kumbaga yan yung magpapakalat dito sa kabuuan nitong structure. Sabi ni Lolo sa atin kanina, ito obviously naman talagang napinturahan to ng kulay asul. So obviously ginagamit pa rin po ito sa mga pamisa. Pero ito talaga may mga lagyan na ng mga upuan na konkreto. Tinonate pa ito nung nakasulat doon. 1989. Tapos dito naman sa bandang gilid, ayan, talagang makikita na natin yung ayan, unti-unti na siyang natutungkab, kumbaga. Kasi doon kanina sa gawi po na simbahan, nakita namin it's sometimes 1690s ata, kung daw nagkakamali. Yung simbahan kung daw nagkakamali, yun yung time o yung year kung kailan siya itinayo. So maaaring magkasabay lang sila nitong cemetery chapel. So kung sakaling tama man yung, alam mo yun, yung pagtatansya natin sa oras o dun sa year kung kailan kinonstructo, it's talagang century old. At saka hindi lang yan mga S-friend, maiintindihan mo kung bakit ngayon unti-unti siyang natutungkab ng ganyan. Ito, sinementohan na lang nila. And I don't think kung ito pa rin ba yung original na bakal. Simula ng bakal ng bintana, simula ng naipatayo ito. Grabe, no? Ayan, so mula dito sa gilid, puntahan natin itong kabila. Dahil nandito pala, meron tayong, ayun, pwede natin makita yung likuran. So sa banda rito mga S-friend, ayan. So talaga makikita nyo yung pabilog niya, yung semicircle na disenyo niya. Yun nga lang, natatakpan na siya ng husto ng mga yung mga vines na to. Pero kung titingnan lang din natin dito, ito, diba? Ayun. Ito, medyo may pagka-perfect yung, ayan, yung makikita pa natin talaga ng buo, as in, wala pang bungi-bungi. Diba? Ganun siya. Grabe lang. Sana mas ma-preserve yung ganitong klaseng mga structure, mga S-friend, dahil bibihira na lang talaga yung may ganito eh. So tulad nga sinasabi ko sa inyo kanina mga S-friend, sana nga yung ganitong klase mga structure, mga century old, yung mga structure na itinayo pa sa panahon ng mga Kastila, katulad po nitong cemetery chapel na ito dito po sa Asingan, sana nga ma-preserve pa, o kung sino man yung humahawak halimbawa dito sa bahaging ito ng sementeryong ito, naway alam mo yun, mabigyan nila ng halaga at pansin yung ganito para mas tumagal pa at maabutan. Kasi sabi ko nga sa inyo kanina mga S-friend, kung pwede lang sana siyang magkwento, maaaring meron tayong mga history o yung mga kasaysayan na hindi alam na nangyari po dito sa bayan na ito, na maaaring ito lang yung nagiging, alam mo, ito ng tanging naging saksi. At wag na rin tayo masyadong alam mo yun, idiomatic. Basta sabihin na lamang natin na
Sana itong ganito ay tumagal pa dahil iilan na lang talaga yung nakikita natin na mga structure na ganito compared sa mga century old din at yung mga Spanish era na mga cemeteries na pinuntahan na natin na hindi na po natin nakita pa at nabutan yung cemetery chapel. Mabuti po dito, although hindi man tayo naka-explore nung mga lumang mga puntod dito, at least ito malaking bagay ito kasi nakita at naabutan pa natin. Ayan, so mula dito mga S-friend, sa likuran, eto napansin natin na dito pala natin makikita, ayan yung mga tabi-tabi po, kikiraan lang po. Ito, yung mga walls na talagang yari din sa bricks, di ba? Yung mga ladrillo kung tawagin. So ayan, medyo hiniwalay nila. Ito kasi bakod na to nung kabilang sementeryo, parang memorial tong nandito sa kabila eh. Buti na lang na preserve nila at hindi nila hinagip itong gawin na ito. Tapos wait lang, dito nga tayo sa kabila, tabi-tabi po. Ito mga malalaking nicho na yung mga nandirito. Ito katulad nito. Alam, may crack na. Ito, lapitan lang natin to mga S-friend ha. Ayan dito tayo sa kabila. Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan, sa pagsisimula ng 1600s, dumagsa ang mga Dominican missionaries sa lalawigan na kung saan ilan sa mga ito'y nagtatag ng mga religious missions katulad ng San Bartolome de Agno noong 1687 na isinagawa malapit sa kasalukuyang lugar ng San Manuel. Habang ang ikalawa na may tinawag na San Luis Beltran de Sinapog noong 1698 na isinagawa naman sa lugar kung saan matatagpuan sa kasalukuyan ng bayan ng Asingan. Taong 1733 mga S-friend nang ipagkaloob ng Gobernador General ang pahintulot upang magtatag ng bayan sa lugar kung saan isinagawa ang San Luis Beltran Mission, dahilan upang ipanganak ang Asingan noong 1802. Sinasabing ang ngalan ng bayan ay hinango sa mga salitang naasing kayo, Ilocano term na ang katumbas ay hostile, na sa Tagalog ay kalaban o kaaway. Ito umano ang sigaw o reklamo ng mga bumibisita sa Asingan noong unang panahon sa tuwing sila daw ay tila itinataboy ng mga nakatirang katutubo doon. Ayon sa retired school teacher at isang local writer-researcher na tubong Asingan na si Sir Francisco Malala, sinasabing nang sumiklab ang revolusyon kontra sa pamahalaang Espanyol noong 1762, tanging mga bayan ng Asingan at Binmalay lamang ang hindi sumanib. Dahil dito, naging kublihan ng mga praileng Dominikano ang Asingan sapagkat nanganganib ang mga buhay ng mga ito sa panahong iyon. Kaya ito ang dahilan kung bakit tinaguriang most noble and most loyal Asingan ang naturang bayan. So ayan mga S-friend, so dito na natin tapusin yung ating maikling exploration at ating short video. Kaugnay nga dito sa ating in-explore po na century old or Spanish era na ermita or cemetery chapel. Dito po yan sa bayan ng Asingan. Mga S-friend, maraming salamat kung halimbawang nakaabot ka hanggang sa pinakadulo po ng video na ito, o kaya naman kung sakaling meron ka ring isasuggest sa amin ng mga ganitong klase mga lugar at talagang present pa rin hanggang sa kasalukuyan yung features na hinahanap natin, katulad po nito na talagang alam natin at malalaman natin na
sa panahon pa po ng mga Espanyol ito, o kaya sabihin na natin na maituturing siyang heritage cemetery, di ba? Pwede nyo pong i-comment at i-recommend po sa amin yan, syempre sa pamamagitan ng pag-PM sa ating Facebook, ang Urbex PH Plakado TV, at sa ating, syempre dito sa channel natin, pwede nyo na lamang pong i-comment sa ibaba po ng video ito sa comment section, para nang sa ganon, syempre ay, alam mo yun, mapuntahan or kaya ma-explore din natin, at malay ninyo, isama na rin kita sa exploration para tayong dalawa na yung iikot dito sa ganitong klase mga sementeryo. At syempre, nagpapasalamat din po kami sa mga nagla-like ng ating Facebook page. Pareho lamang po yung pangalan niyan, ang Urbex PH Plakado TV, YouTube, Facebook, ang X, ayan yung Twitter, o kaya syempre yung Instagram din natin, pare-pareho lamang po yan. So once again, kung sakaling ikaw ay nakakapanood dito po sa ating video na ito, pwede nyo pong i-share o kaya palambing na lamang din syempre ng like at ng subscription or follow sa ating mga social media. So once again, ako po si Rico Loco, hanggang sa susunod po nating exploration at sa susunod nating sementeryo serye. Dito lamang syempre sa ating Urbex PH Plakado TV YouTube channel.